Hi guys! Welcome to my channel. So today this video is about shopping. Yes, I recently went to Landmark Makati last week and bought few stuff, personal stuff particularly, like sa mga eye makeups, then nail kits, and some other small things. So i-share ko lang kung ano yon and kung magkano ko sila nabili. So, ang first ko na nabili is, yan, Fashion 21. Kasi medyo, ang kuripot ko, naghahanap lang ako ng para sa bro ko. Ito is 150. And ang shade niya is parang brown and gray. So, open natin. Tapos, try natin i-apply. Ito yung kinuha ko kasi medyo safe siya. Kasi diba dito, pwede mo rin siyang gamiting eyeshadow. I think. So, try natin i-apply siya. Ginagamit ko yung, yung brown. I think, okay na din to para sa price niya. Just 150 lang naman. Tsaka, i-adjust mo na lang yung kapal. Yan. Ito yung wala pa. Ito yung meron na. So, ayusin lang natin konti. Medyo malambot yung ganito niya. Actually, much better din yung ganito. Kasi, hindi masyadong nagagasgas ba yung skin mo. Yung mabuti nga lang dun sa mas matigas yung ganito, yung parang bristles niya, is mas madali mo siyang i-manipulate para mas maayos. Yan. The next one na binili ko is ito. Sabi niya, tinted brow gel. Ito yung dito. Para daw, ang ano nito is Eyeshadow, 238 siya. Ang shade niya is Salted Caramel. Actually, may pinagpilian pa ako isang shade nito. Kalimutan ko yung shade. Pero, mas safe daw yun para sa all hair color. Pero ito kasi, medyo nagsasalita daw yung hair mo kapag ito yung gamit mo. Tapos, since medyo blonde pa na konti yung hair ko, maganda siyang gamitin. Pero pag black lang yung hair mo, medyo off na tong gamitin kasi masyadong malayo yung kulay. So, ayan siya. Actually, parang kahit anong color naman, okay lang i-base. Parang kahit black yung ilagay nyo na eyebrow powder or eyeliner. Basta wag nyo lang masyadong kakapalan. Nasa pag-blend nyo lang. Kasi matatakpan siya nito eh. Matatakpan siya nito. Which is ito yung sumisigaw. Ganda! Maganda, promise. Hindi lang makita. Na siya. Ayan o. Ito nyo. Parang may shiny siya. Ayan o. Yun. Then, the next item is the Eyeshadow pa din. Eyeshadow long-lasting waterproof eyeliner pen. Ayan. 238 siya. Kulay black. Kasi nga, monolid ako. So, gusto ko sanang magkaroon ng mas buhay na mata. And medyo struggle talaga. Hindi pala medyo. Struggle talaga sa akin ng maglagay ng eyeliner. Kasi ang nilalagay ko lang usually, isang pag ganun lang.
Eh, gusto ko sana yung meron ng buntot-buntot na ganyan. So, then, may nakapagsabi sa akin na dapat daw lalagyan natin siya ng tape dito kapag hindi ka pa marunong masyadong mag-apply. And so, subukan natin ngayon. Dito ako mag-apply. Huwag masyadong hinahatak to kasi parang magkakaroon din ng wrinkles yung face natin pag masyado siyang na-stretch. So, parang medyo mild lang. Kaso, ang hirap niya kasi ang liit ng talukap ko. Pero ang ganda niya, no? Ayan, no? Ang bilis niyang kumuloy. Ayan, nalagyan ko na yung kabila. Diba? Yan sa'yo. Diba, ang ganda niya kasi black. Tapos easy to use siya kasi pen. So, try natin. Lagyan ng buntot. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Tapos, ayan, tip. Then, lagyan natin ng guhit. Tapos, ano na lang pa. I-trace. Ay. Yan. Masyado ata mataas. Pero pwede na yun. Yung mga nabili ko pang other things, eh, gusto ko din kasing mag-manicure or pedicure para may kulay-kulay naman sana yung daliri ko. Doon ang tamad ko talagang maglinis ng kuko. So, ang nabili ko is nail polish, Caronia. Yan. African plum siya. Yan. $34.75. Tapos, yung isa is, ang shade niya is Road Trip. And, $34.75 din siya. Caronia. Open ko para makita niyo yung ano niya. Yun siya. Yan. Tapos, pag in-apply is ganyan. Ano siya? Purplish na red. Purplish red. So, yun. Ayaw mabuksan, guys. Sorry. Yan. Kasi parang ganyan yung kulay niya. Wala akong mapagpabuksan dito eh. And bumili na rin ako ng nail polish remover. Yan. Costing $34.75 din. Malaki na siya. Kasi 120 ml na to eh. Feeling ko medyo magtatagal na to sa akin. Then bumili na rin ako ng cuticle softener. $19.75 siya. Tapos, ang nail hardener base coat. Kasi daw, maganda daw na naglalagay muna nito bago yung nail polish para daw hindi mag-yellow-yellow yung nail polish if matagal mo na siyang hindi naaalis. So, $39.75 siya. Then, fast dry top coat. $39.75 din siya. Halos puro Caronia to. Doon ko na siya binili, tabi-tabi sila. Tapos, pusher pala to. $19.75. Yan siya. Mahaba din. Mukha naman siyang matulis. Tapos, bumili pa ako on the side na underarm and foot powder, Milk. Kasi feeling ko, may nakapagsabi sa akin no, na office mate ko dati na maganda daw yung Milk sa kilikili. Nakakaputi daw siya. So, from then, ginagamit ko na siya. Ayan yung kilikili ko. Hindi siya masyadong maputi. But, it's not dark either. Pwede na, diba? Yun. So, wag nyo na lang i-bash. So, yun. Ito, $49.75 siya. Maganda din siyang deo powder. Pero, pag mapawis ka masyado, hindi siya okay gamitin kasi pagkakaamoy ka, actually. Kasi,
medyo mild nga lang siya, wala siyang masyadong mga chemicals para i-hold yung pawis mo. I mean, yung amoy is para i-stay na mabango yung kilikili mo. So, siguro kung mag-workout ka ng something or ng parang heavy, tsaka running, ganyan, mag-use ka na lang ng mga spray, dio. Mag-milk ko ka lang pag mga, relax day lang, ganon. Actually, lumagpas pala ng konti yung pinamili ko sa 1,000. 1,058 siya. Pero, kaya naman siya naging 1,058 kasi bumili pa ako ng toothbrush. Oral-B. Gentle Gum Care. Buy 2, get 1 free nakasulat. Extra soft siya. Kasi nagdudugo yung ngipin ko lagi pag nagbabrush ako. So, I need something like this. 109 siya. So, kung hindi ko to binili, mga 900, 800 lang. 800 plus lang yung napamili ko. Then, the last one is the toothbrush care. Yan, 50 pesos. Ang hinabol ko dito is itong lalagyan. Kasi, para talaga sure na walang insects na maliligaw sa mga toothbrush namin. So, yun, binili ko na din siya. So, yun lang. I hope may napulot naman kayo sa mga nabili ko. Sa may Landmark, Makati lang siya. Dun sa may beauty section. Magkakatabi lang ngayon yung mga makeups and itong mga iba pang items. Yun, so if may mga questions kayo or anything you want me to discuss further or in future, comment lang kayo. Sana nagugustuhan niyo yung ibang videos ko so far. If you like this video, please don't forget to give a thumbs up and subscribe and share. So, ayun lang guys. Thank you!